YouTubers, I'm back to give you another learning in my fields, which is sewing. So guys, I have here an engagement gown. It's nice, but I think I can make it more elegant by making a tiny belt using a bone stick. So let me show you guys how I make a belt. We have now the material, which is bone stick in a piece of cloth. Ang gagamitin natin ay bone stick, ayan, at ito yung tela na pambalot diyan sa ating bone stick para maging belt. Ang gagawin ko, ang sukat ng baywang ay 28. So yan, pinutol ko na yung bone stick sa eksaktong 28. Itong tela na ibabalot natin dyan, tinabas ko siya ng 2 inches kasi fold yan. Ganyan. Fold, tapos yung tira, yan yung sewing allowance. Yan guys, ang sewing allowance. So, let's start. Fold ang tela. Wrong side ang ibabaw. Nasa loob ang right side. At ilagay na sa machine para start na magtahi. Okay? Bago ituloy, check mo na yung sukat kung tama sa ating bone stick. O yan, tama. So, ituloy natin ang pagtahi hanggang sa dulo ng ating bias. Yung palang tela, hindi ko muna kinut out sa 28. After na lang na pag nailagay na natin yung stick bone sa loob, saka naputulin yung excess. Habaan mo na yung pagupit ng bias. After matahi hanggang dulo, so baliktarin para mai-insert na natin yung stick bone sa loob. Okay, ayan. Binabaliktad na dahan-dahan. Yan na. Hila ng dahan-dahan. Be patient nga daw, sabi. Hindi daw maganda yung lagi nagmamadali. Sige, hila lang hanggang sa ma-reverse natin ng tuluyan, mabaliktad lahat. Okay, so ayan na. Tapos na natin baliktarin. Try na i-insert yung stick bone para makita na natin ang looks na ating belt. Ang pag-insert medyo mahirap sa umpisa, pero dahan-dahan lang. Okay, yan na. Nailusot na natin. Ipasok lang ng dahan-dahan. Ingatan yung sewing allowance na nasa loob na hindi ma-fold. Kailangan maayos din yung yung nasa loob para magandang tingnan. Okay, dahan lang, ingatan kasi baka din mabutas yung tela, mag-uulit na naman kasi medyo matalas yung dulo ng stick bone, kaya tiyaga talaga. See, laging papansinin yung nasa loob, baka natupi na, hindi maganda, mukhang rough yung ating belt. Kaya kailangan para maging firm yung ating belt ay ingatan natin na ma-fold yung nasa loob.
Malapit na matapos, guys. Konti na lang. Konting push pa, hila. Yan, okay. Yan, nandun na sa loob. Yan. And gupitin natin yung dulo kasi medyo nasira yung tela sa dulo. Then insert yung tira na yan na tela, i-insert doon sa loob. Okay, ayan. So this is our belt. Now we are going to put lock, hook in eye gamit ang okay, dyan sa dulo lalagyan natin ng hook in eye. Yun ang magsisilbing lock. Dalawa ang ilagay natin para matibay. O ayan na, nalagyan na ng isa. Higpitan lang yung pag-lock ng sinulid. O ayan, ilagay pa natin yung isa. Yan, magkatabi. Okay. Okay, nalagyan na natin ng lock dyan. Dito naman sa kabila. Ito, yan. Yan din sa dulo. Sa loob guys ng belt, parihong nasa loob ang paglagay ng lock para walang makita doon sa labas. Yan. Tahiin lang. Tuloy lang sa pagtahi at ilak maigi para hindi matanggal, para matibay. Para hindi matanggal yung hook in eye na ating inilagay. Ang pagtahi ng by hand, madali lang, para ka lang naglalaro tusok-tusok. Kaya lang ito, hilig-hilig din. Kung hindi mo talaga hilig, di ka magtsatsaga. So, nasa hilig talaga ang pananahi. Pagka gusto mo talaga manahi at gawin mong by profession, parang madali mo lang lahat matutunan. Parang isang tingin mo lang, alam mo na yung kung paano mo gagawin. Siguro ganun naman lahat ng work. Pagka yun ang profession mo, sa sa isang tingin mo lang, alam mo na kung paano mo gawin, paano mo diskartihan, paano mo lagyan ng technique para magawa mo ng maayos. Ako kasi, ito lang ang work ko ever since na ako'y nag-work. Ito lang talagang pananahi. Ayan, ilak na naman natin para tapos na ang ating belt, para mailagay na natin sa ating damit. Okay? Yan na guys, patapos na. Gupitin na yung tira. Okay. See? Isara natin. Tak. Ganyan. Okay. Dalawa. See? Yan. Ganyan. Ganyan na yung ating belt na ilagay na natin doon sa ating gown. Okay. We're done on belt. Now it's look more elegant and attractive. Guys, if you are not yet subscriber in this channel, please subscribe and hit the bell button so that you will be notified on my upcoming video. See you guys in my next video. Bye everyone. Lots of love.